Tuloy-tuloy ang maatikabong aksyon dito sa loob ng Placer Covered Court for our Day 9 of Ako Bicol Cup Masbate. Hatid po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa at syempre pa hindi mangyayari po ito kung wala ang malaking tulong ni Kong Saldico. So right now, ito, masasaksihan na natin ang laban ng mga taga dito mismo, mga taga Placer, home team, papalaban dito sa dayong mga taga Dimasalang. Magandang gabi once again, ako po si Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe. Yes, partner, magandang gabi at ayun na nga, kakasabi mo lang, no, Dimasalang versus Placer. Itong Placer, partner, coming from a wins against Katayngang, a very strong team. On their last game, 84-80, partner, ang kanilang naging score dyan. At itong si Giselle Tarosa, ang naging best player for Team Placer. At sa Dimasalang naman, of course, panalo din yan, ang kupunan na yan. Wins against Uson, 50-41. Itong si Manuel Arizobal, 16 points, 8 rebound on that game, partner. So, dalawang kupunan na may panalo. So, titingnan natin kung itong dalawang kupunan na ito, kung sino ang magtutuloy-tuloy ang panalo at mamaya pagkatapos ng ating laro ay magkakaroon na ng talo dito, partner. So, wag na natin patagalin. Hinihintay na yan ng mga tao, no? So, ipasa na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. On high above him, Nico Lancha. This is Survey 9 of Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Rizaldo ng Ako Bicol Parties. Katabang na President Pa. We welcome you once again, everyone inside of the covered court for our double-header match. Our second game will have it Team Dimasalang versus Team Placer. And for the first fight for Team Dimasalang, wearing jersey number 13, Lito Martin. Wearing jersey number 23, Randy Boy Morhonas. Wearing jersey number 26, Cherry Ornopia. Wearing jersey number 27, Alfredo Alino. And wearing jersey number 30, Van Arizubal. And for the first fight for Team Placer, wearing jersey number 4, Melvin Bukohan. Wearing jersey number 8, Roylan Malhuman. Wearing jersey number 16, Steve Castro. Wearing jersey number 24, Charkar Excalon. And wearing jersey number 88, Mark Christopher Racho. And for the officials for this ball game, Blue Chief Ronnie Malinisa, National Referee. Number 1, Comarantina, former PBA Referee. Number 2, Jake De La Vega, National Referee. This is your Ako Bicol Cup Masbate, ating to! Ayan, isang napakagandang away na naman ang inaasahan natin dito sa dalawang kupunan na ito na magbakbakan. At ito na nga, start ng ating first quarter, unang nakahawak ng bola o may possession ay mga taga Placer. Unang tira from them pero wala. Ito, coach, tumatakbo na rin ang mga naka-white and pink na mga taga Dimasalang dito. Yes, partner. At ito, Manuel Arizobal, partner, first 3-pointer sa ating ball game. Grabe, itong Arizobal, he was the best player of the ball game sa kanilang unang outing. Yes, sa labang partner. Uson. At sinagot naman kaagad yan ni John Carl Escalona. Ayun, sagutan kaagad ng mga 3-pointers dito. Alinio to number 23, balik kay Alinio. Alinio going down the lane. Double dribble ang nakita ng ating referee na si Roger Obina. Yes, partner. That's on Alfred Alino. So, ito, Sabi niya sa akin, Alinio daw siya. Alinio. Oh, Alinio. At ayun, kumala naman ng tres. Itong si Mangubat ng Placer. So, dalawang 3-point shot na ang binibitawan dito ng mga taga-Placer. Perfect sila dito. Almost perfect. That is. Alinio fakes. Kumikot, pumasa. Dahil nahirapan doon. Number 23, that's Polonias.
Turnover yun on the part of Bologna on that play. Medyo matagal sa kanya yung bola, partner. Tama. At medyo one-sided yung offense na pinapakita nitong mga taga-Dimasalang dito. At ayun, open sana doon. Itong si number 14 na si Placer. Then open na naman si Otso. Mangubat pero wala. No good yung kanyang tira. Arizobal na with the ball. Against Escalona. So Alinio sa corner. Tumira. Nagmintes. Pero nakuha pa rin nila ang possession. Arizobal. Binigay sa kanyang kakampi. Lean-in jumper. Wala. Rebound nitong si number 14 na si Lito Aldrin. Still getting used to the names of these players. I think na-cover ko itong Placer dati. Pero itong Dimasalang hindi pa. Mintes pa rin yung Mangubat. This time nasa loob ng paint. Arizobal. Nasa harapan niya si Escalano. Nasa kanya pa rin ang bola. Now, nasa wing, left wing. Balik sa kanya. Fakes. At ayan, lumapit ng konti. At ayun, pangalawang bucket nitong si Manuel Arizobal. That's his 5th point of the ball game. So far, siya pa lang ang nakakapuntos dito, partner, for Team Dimasalang. Botohan. Stepping back and hitting. Mid-range jumper. Melvin Botohan, first 2 points dito sa ating ball game. So, right now, partner, hindi ko nakikita itong si Tarosa, no, for Team Placer. Normally, starter itong si Giselle Tarosa dito. Alinio. Binigay kay Bolognas. Wala pa ring tira. At ayun, inabutan sila ng shot clock or 24-second shot clock violation. Yun nga, medyo mabagal ang ball movement ang nakikita ko for Team Dimasalang, no? Medyo nagtatagal ang bola sa isang player. Oo. But, Kumpara naman dito sa Placer na maganda yung rotation nila. May mga extra passes. Hindi pa rin dito tumitira si number 14. Joseph, make it number 16 na si Steve Castro. Escalano. Binigay kay Botohan. Nice play. Pangalawang bucket yon ni Melvin Botohan, courtesy of Escalano, na meron na ring 3 points na naiambag dito. As we start this ball game kanina, siya yung unang nakapuntos para sa mga taga-Placer. Ayan na naman si Escalano. At mali yung napasahan. Bolognas now with the ball for Dimasalang. Now kay Arizobal. Binigay sa gitna. Muntik nang mawala sa kanilang bola. Bolognas to Alinio. Ayan na naman. Nagkikreate sila ng tira pagka medyo under pressure. Yes, partner. Medyo yun nga. Wala masyadong ball movement. Medyo one-sided nga. Kung mapapansin mo, halos lahat nandito sa right side, partner. Now Alinio. May tangan ng bola now for Dimasalang. To Arizobal. But right now we have a report from Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. I am Barbie Floriano, your courtside correspondent for Team Dimasalang. Both teams don't have an import for this game, so this is going to be a battle between local players. Even though Team Dimasalang won in their last game against Team Uson, Dimasalang head coach Elino said that they will adjust their defense for this matchup. Aside from that, the team planned to have a go-with-the-flow type of game, always look for an open man and take the chance to do the shot. This is the latest from the court side. Stay tuned mga kasurog for more updates on this exciting matchup. Now back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. In the meantime, Rene Boy Bolognas hit a 3-point shot for Dimasalang. And gustong gantihan sana ni Castro. Mangubat for the follow-up. Wala din.
Napunta pa rin sa mga taga-placer ng bola. Open itong si Escalano pero he opted to inch a little closer at successful naman yung kanyang desisyon dahil pumasok ang kanyang mid-range jumper. Yes, partner, itong si Escalano, no? Very steady point guard for Team Placer dito. At maganda ang pinakita nito during their first outing against Team Katayngan. So, tingnan natin kung ano pa ang magiging performance niya dito sa game na ito. Yun, partner, but on the part of Manuel Arizobal, medyo pinilit niya yung layup na yun on that play. So, yun nga, napapansin ko, wala masyadong ball movement, medyo tumatagal yung bola sa isang player. So, we'll see kung magiging a factor yan. But again, yung depensa kasi, titingnan ka lang pag mga ganun, partner. So, hindi naman gumagalaw yung depensa. And a non-moving defense is napakalakas, partner. Yun. Is it because wala silang legit na big man? Yun nga, partner. May factor ba doon? May factor yun. Kasi kung mapapansin mo, the biggest guy for Team Dimasalang dito is itong si Alinio ay naglalaro sa labas, partner. Tama. Itong si Ornopia na medyo lean, ay yun ang nag-grab ng rebounds for them. So yan medyo mahihirapan sila because sabi nga natin, ang frontline nitong mga taga-Placer ay malalaki, partner. And the likes of Botoan and Rancho. Tama. Right now, yun. Nasa labas nga itong si Alinio. Dahil yun naman talaga ang normal playing position niya. Lalo na sa opensa. Arizobal launches a 3. Wala, pero Hindi makontrol ni Botoan. Hindi na control ni Botohan yung rebound. Kaya it will stay with Dimasalang na nalalamangan ngayon ng 4 na puntos. 12-8. And the ball will stay with Dimasalang. Same ball, sabi ng ating arena announcer na si Jamie Salverar. Now, kay Alinio against Mangubat. Maganda yung fake, maganda yung tira nitong si Boloñas. 5 points itong si Rene Boy Boloñas. Tama. And yan, dalawa na lang po ang lamang ng mga taga-Placer dito. Mangubat, nasa corner. Dito Mira, binalik kay Escalano. To Racho at the top of the key. Titira. Bang! Pasok yan for a big man. That's Mark Christopher Racho hitting his first bucket. Wala man lang umabol, partner, on the part of Team Dimasalang doon. You should respect every shooter, partner. Kasi sabi nga, once na tumira yan, partner, there's a possibility na pumasok yan. Oo. The meantime, Boloñas trying to hit back-to-back. And yes, he did. 7 points. Itong si Rene Boy Boloñas. 12-15. Lamang po ng tatlo. Itong mga taga-Placer. Double high screen for Team Placer. Castro fakes. And swings it to Escalona. Escalona, binigay naman dito sa corner kay Mangubat. Mangubat fires! And no good on that one. Castro is open. Tumira din ang 3. Short. Battling for the rebound. Napunta sa mga naka-blue. Now, Escalano. I-kick out pa rin. Sa labas this time, Castro nails a 3. That's his first. Para sa koponan ng Placer, Steve Castro. So maganda yung unselfishness na pinapakita nitong mga players, nitong Placer, partner. So again, mahihirapan itong mga taga-Dimasalang, partner, in terms of offensive rebound or defensive rebound, no? Because of these guys nga na si Rancho at si Batohan. At pag hindi nila makuha yung bola, talagang tinatapik na lang nila palabas. And ayan na naman, natagalan na naman masyado yung bola. This time kay Arizobal. Kaya yon, committing their second 24-second violation. Yes, partner. 1 minute, 2 seconds remaining sa ating first quarter. Ayun, malapit na pala tayo magtapos dito sa ating unang quarter. 18-12. Lamang po ng 6 dito mga taga-Placer. At bagong salta itong si number 41 na si Aaron Endrina. Tumira, hit check! Yes! Ayan, kakapasok pala ni Endrina pero nagparamdam ka agad. Boloñas, pinasa sa ilalim. At nakasungkit ng foul itong si Ornopia.
It's the first foul of Melvin Botohan dito sa ating ball game. Sabi ko nga, itong si Ornopia partner, walang katakot-takot. Medyo kahit maliit ito, no? On their last outing against Uson, isa din ito. Grabe ang effort when it comes to rebounding, partner. Kaya lang, he missed the second shot mula sa free throw line. Now it's Sendrina bringing the ball down at 36 seconds remaining sa ating first quarter. Gallego sa corner, nagdalawang isip, binagay sa kanyang malaking kakampi na si Botohan. Botohan working his... At merong nakitang foul ang ating referee na si Ronnie Malinisa. First personal foul, first team foul. 14 seconds to shoot. So mananatili po ang possession sa mga naka-light blue. At Castro nahirapan doon. Ito na, tumatakbo ang mga naka-pink pero masyadong mababa yung pasa nitong si Arizobal dito sa kakapasok pa lang na si James Certifico. Turnover, the part of team Dimasalang dito. Nice pass. Nice play. Gandang backdoor play. Yan ito ni Magubat. Castro, Magubat to Botuhan. And that will end our first quarter action ng ating pangalawa and second and final game ng ating day 9 ang laban ng Placer at ng Dimasalang. 23 to 17 ano? Yes, partner. At ayun na nga. Wala dito yung mga guest players nitong Team Placer, partner. I believe itong si Giselle Tarosa will not suit up for Team Placer. At ito na mga Dimasalang, partner, they are very proud na naglalaro sila na lahat, lalos locals ang kanilang players, partner. Tama. So, ito nga, for Team Placer, itong si Giselle Tarosa who scored 18 points on their last game. At ito medyo maganda yung start ni Manuel Arizobal dito, partner, because he is the Kasarog player of the game against the win on Uson. 16 points, 8 rebounds siya doon sa larong iyon, partner. Tama. So, tingnan natin kung ano pang mai-contribute ng player na ito sa kanyang team na Dimasalang. So far may 5 puntos dito. Leading Dimasalang sa aking record ay itong si Boloñas with 7 points. So let's see kung ano magiging magandang contribution itong si Arizobal. At ayun, tumira siya pero hindi man lang tumama sa ring yung kanyang tira. Ayan naman si Ornopia for the follow-up. Wala, eto na. Ang bola nasa kamay na ng mga taga-Placer. Castro, pabandang tira. Pasok na pasok yan for another bucket. And as you can see, kung makikita mo sa bench ng Team Placer, partner, pito lang pala naglalaro for Team Placer dito. Oo, dahil si De La Serna, Joshua De La Serna may sakit. Yung iba naman parang nag-enroll itong si Giselle Tarosa. I don't know kung anong rason bakit wala dito sa ngayon. He was the best player last time. Let's see kung magtutuloy-tuloy ang magandang performance nitong mga taga-Placer kahit kulang sila. At ayun, sabi ni Castro, magtutuloy-tuloy yan dahil eto, bibitawan ko na naman ang isang 3. At may 7 points na nga din ito dito sa ating ball game. Or make that 8 points, partner. Tama. Dito sa ating ball game. So, ikalawang 3-pointer dito ni Steve Castro. Parang walang parang mga nakahadlang sa ring ano, parang may walang takip butas. Oo, parang may for Team Dimasalang, that's a good rebound on the part of Ornopia and itong si Derla. But again, those shots, partner, the point blank, point range shot, mintis yan for these two guys. Sayang yung opportunity. 14 seconds to shoot. So 14 seconds to shoot for Dimasalang. ayan, may bagong salta. Ornopia finds itong si Certifico sa ilalim. That's a nice drop pass. Oo, partner. But again, ito, 13 na ang kalamangan dito ng mga taga-Placer, partner. At second quarter, 8 minutes 27 seconds sa ating ball game. So again, baseline in
Baseline inbound dito ng mga taga-Placer. Yes, partner. Ito. Blob for Team Placer. So, line inbound dito, mga taga-Placer. Naagaw ni Huli yun, Alinio. partner. Now, nasa baba na itong si Certifico. Using his left hand, muntik nang hindi pumasok ang tira. Suspense pa yun, partner. Oo, tama. So, back-to-back buckets for James Certifico for Dimasalang. Castro fires another three. Wala this time. No good. At eto na naman, balik sa mga nakabluang bola. Gallego, tumangubat! Butohan! At ayun, crashing bodies down downstairs. Talagang lumipad si Derla doon, partner, on that Tama. fake dito ni Botohan. At again, na-recognize naman yun ni Botohan. Good na hindi niya napinilit yung tera na yun, partner. Tama. Para maiwasan yung possible bad fall nitong si Archie Derla. So, good gesture the good. part of Tama, Melvin tama. Botohan, partner. Tama. Para sinalo niya na lang eh. So, Tama. Pwede siyang umiscore doon pero he opted not to, just to save the body nitong si the falling Derla. Banda swings it pero Derla can't handle the pass. turnover again on the part of Team Dimasalang on that play. 17-28, abante po ng 11 itong mga taga-Placer. Andrina, tumutuhan at the top of the key against the smallest guy on the floor. And he scored with that medyo fade away ng konti na tira. At malayo yon sa, that's an elbow jumper. Bibihira yung mga ganong big man, partner, no? Ng mga soft touch talaga, no? Tama. So, yan. Banda, kapos ang tira pero nandun sana itong kanyang kakampi na si Ornopia, kaya lang kapos din yung follow-up shot. Now Castro, hesitation, lean-in jumper, and he was fouled. That's on Banda, Marlon Banda. First personal foul, second team foul for Team Dimasalang. At balik dito itong si Mark Christopher Rancho, papalitan itong si Melvin Botohan. Pero mintis yung unang free throw, partner, ni Malakas. ni Castro. Castro. Pero yung pangalawa talagang sure ball na, sabi niya. So balik dito si Escalona for Team Placer. So ito talagang binabalasa dito ng coach ng Placer itong mga players niya, partner, kasi pipito lang nga itong players na naglalaro for Team Placer. So talaga gusto niya every time fresh legs, no? Ito yung si Coach Alino, yung merong style na yung last squad, game nila. ano tawag mo doon? Platoon substitution. Platoon substitution. Parang pasarel, partner. Pero he cannot do that with 8 man. Hindi niya magawa yun. Sa ngayon dahil yung iba ay mga kadahilanan na hindi po naka-attend dito sa game na ito. So, dapat makapitalize din yan ng mga taga-Dimasalang, yung kulang na mga players nitong mga taga-Placer. Banda! Grabe yung upper body straight nitong Banda, partner. Oo, saka yun, he's battling for that rebound against the biggest guy on the floor na si Racho. So it's a David and Goliath scene that we're experiencing right now. Or Kita mo yun, pinagpag lang yung defender, partner nito. Talagang naging pag-agawan pa siya doon. Tama. Now number 7, Certifico. Alam niya yung pasa. At ayan, Gallego all alone. And lays it up and in for Placer. Meron ng 33 ang Placer. Dimasalang 17 pa lang. So lumolobo na dito ang kalamangan. Banda, binigay kay Alinio sa corner. Walang clear shot. Kaya he opted to pass. At Airball, partner. airball naman tirang yun. Pero good thing, nandun si number 77, Archie Derla.
Mangubat. Fires from the wing. Wala. Ito na naman si Banda. Mabilis na tumatakbo. And he doesn't care kung sino ang nasa unahan niya. Basta ako, sabi niya, tutuloy-tuloy lang ako. At tinamaan niya doon si Endrina. Endrina. Pero si Endrina pa atang tinawagan ng foul. Time out muna tayo dito. Sarap ng amoy ng... Napapalibutan tayo dito, partner. oh, grabe yung steak. Ano ba yan? Pork, burger steak. Burger steak. Oo, galing sa Mang Jollibee. Pa-birthday ba yan ni Janica? Mang Jollibee. Yan. Happy birthday, Miss Danica Garcia. And right now, ito, may ano din sa atin, si Jop. Thank you so much, Jop. So again, ito. Marami. And of course, ito, may pa-shoutout tayo dito. Thank you, Jop. Ito, shoutout daw kay Resi Giriba, Richard Lafrondado, Jonard Ringad, Neljon Ibarra, Ronel Candido ng Barangays. Ronel Candido, Barangay San Antonio, Quezon City. Hello po. Nanonood ata. Ronel Candido, Barangay San Antonio, Quezon City. Okay. Galing yan kay ating gwapong-gwapong si Mark Balansin. Yun. Nasaan si Mark? Nasa labas? Nasa labas ata. The meantime, Banda, hindi pa rin makabuslo dito, pero what a courage. Big time yung kanyang dinidisplay na tapang dito. Although, masasabi natin siya yung pinakamaliit. The smallest guy has the big heart dito sa larong ito, partner. Tama. Arnaiz family ng Placer dito sa Placer Masbate. Magandang gabi po. Salamat sa panonood. Galing yan sa ating kaibigan na si Mac Villanueva. At ayun. Ronel Candido ng Barangay San Antonio, Quezon City. Once again, hello. Sabi ni Mark Anthony Balansin. Mintis yung ikalawang free throw doon ni Marlon Banda, partner. Pass to the low, and now it's Mangubat, kicks it out to Escalona. Escalona drives down the lane, walang mapasahan. Napunta kay Alinio ang bola, and now Alinio, medyo short yung kanyang long pass doon para kay Banda, nakuha ng mga naka-blue. Now it's Racho, and he's fouled by, obviously it's Alinio committing that foul, defending the biggest man on the floor right now, na itong si Mark Christopher Racho. Mangubat gets the ball to Racho. Racho, ginugulo nitong si Banda. At yun, naagawan. Pero may foul na nakita ang ating referee na si Roger Obina. Tapos on Rolly Solarta. Oo. So warning for penalty dito for team foul. Itong mga taga-Dimasalang. 4 minutes 43 seconds remaining sa ating ball game. 13-point lead for Placer, 33-20. Escalona fires a 3. Off the backboard, wala. Mangubat, nasa paint. Kicks it out to Gallego sa labas. Sa corner, wala. Rebound Alinio for Dimasalang. A good box out on Alforte on that play. But again, nahuli yung long pass na naman na yun ni Alinio this time. Racho fires and hits. That's the second triple of Mark Christopher Racho. Yun nga sinasabi natin. Kailangan nilang i-respect yung mga shooters, partner. Kahit big man yan, pag tumira yan, there's a possibility na papasok talaga yan. At saka sa unang tira pa lang, alam mo na na sweet shooting yung big man na yan. So talagang may threat yan sa labas. Kaya kailangan talagang depensahan ng mas maigting. Meantime, it's a short corner jumper. Wala naman kay Derla for Dimasalang. So timeout dito, mga taga-Placer with 3 minutes and 36 seconds remaining. At ito nga, partner, 22-36 ang ating score. But again, nakakaungos dito itong mga taga-Placer. Oo. So, it's 14-point lead now for Team Placer.
To the delight naman itong kanilang crowd na nandito ngayon. And punong-puno na po tayo dito. Hindi na mahulugan ng mga bleachers natin ng Karayom because dinagsana tayo ng mga Placerians. Yes, Placer yan. Oo. Ito, partner, ito talagang mga taga-Placer, hindi ito mahuhuli. Kasi placer na. Placer. Oo. So, ayun na nga. Again, as you can see, the bench of Team Placer dito. And, ito, partner, batiin ko ulit. Happy birthday, Miss Danica Garcia. Oo. Ako hindi ko nababatiin. Wala namang pa-burger. Oo, walang pa-burger. So, yun. Hindi ko nababatiin ng happy birthday. So, yung request niya pala, kapayapaan eh. Kapayapaan. Yun na lang ang ibigay natin sa kanya. Again, batiin din natin ang ating mga boss, Com Lloyd Rivera and course. Assistant Commissioner Ino Boss Rivera. Ino Rivera. Hello po sa inyo, boss. Ayan. Kaskora naman doon si Mark Christopher Racho. This time a little closer to the basket with that bank shot. So, that's a good timeout on the part of Team Placer, partner. Alinio. Missing still. Hirap pa rin si Alinio when it comes to scoring. Pero alam naman natin na may laro itong Alinio. He's been a champion sa ano siya eh, annunciation player din siya eh. Oo, hindi ako nagkakamali, 2019 champion sila sa ano yung Bukal ata? Yes, partner. Oh, good fake on the part of etong si Emmanuel Arizobal. So, ikapitong puntos pa lang yan, partner, ni Emmanuel Arizobal. Oh, medyo hirap siya dito dahil medyo mas mabibilis at mas malalaki. Oh. At mas may sistema tong Yes, partner. Placer. Now Indrina. Nahuli yung maganda yung rotation ng bola. Gallego from the corner, wala. Rebound, Arizobal. It's a 3! Yan mula dito kay number 28 na si Rolly Solarta. That's his first bucket of the ball game. Good shot on Lori Solarta. But again, partner, sabi ko, when it comes to ball movement and talagang sistema, itong mga taga-Placer, almost halos lahat ng player, every time they set up their play, halos lahat nakakahawak ng bola and they're just finding the open man. Tama. Kung saan yung depensa hindi naka-ready, doon sila titira. Yes, partner. And 9 seconds to shoot for Placer. Butohan balik sa ball game. Mangubat. 6 seconds to shoot. At then Escalona is aware of that. Kaya tumira. And fresh new 24 seconds for them. Mangubat fires. Medyo kapos ng konti. At ito na ang mga taga Dimasalang with Arizobal having the ball. Binigay sa wing. Maganda yung pasahan sa ilalim. But the shot. At ayun, hirap talaga sila dahil mas malalaki. Mas malalahaba. Mahahaba. But again, good Depensa. good yung play doon ng mga taga Dimasalang. And good hustle on the part of their players and grabbing the boards. But again, yung nothing but the shot on that play, partner. Ayan na naman si Solarta. Pero this time medyo short yung kanyang tira. Umikot, tumira. Itong si number 14. That's Lito Andrin. Pero wala, mintes yung kanyang tira. Racho can hit that. Pero short on that one. But last touch yun ni Castro. So, on that play. 52.4 seconds remaining ang dito sa ating second quarter. Lamang po ng 11. Oh, yan. 11 points ang mga taga-Placer dito. So titingnan natin kung ano ang idodraw nito ng coaches nitong mga taga Dimasalang, partner, on this 52.4 seconds. So lamang po ng ayun nga 11 points again, partner, sabi nga natin. Maganda sana naman kung naiikot nila masyado yung bola na yan. Kahit medyo malalaki itong mga taga-Placer, partner, but kung maganda yung ball movement, so magko-collapse din yung defense for sure. Tama. Kasi once na talagang medyo nagtatagal yung bola sa isang player,
medyo yung depensa stagnant lang din yon. So titingnan lang din kayo nun. So yun nga, kakasabi ko lang, a non-moving defense is a very strong defense, partner. So hindi mo talaga ma-atake or malulusutan yan kung ganun yung mangyayari. So, you as an offensive team, or kayo yung nasa opensa, you have to make those that defense move. Yes, partner. So, agawan sa loob. At nasa mga taga Dimasalang pa rin ang bola. Nice shot pero hindi pumasok. Ang tirang yun ni Joshua Rosas. And now it's Calano with the ball for Placer. Would this be the last attempt of the quarter? Let's see. Castro, open na sana pero oh, that's I think that's an offensive foul. Sayang yung tirang yun ni Castro. So, Si offensive Racho. foul. Si Rachong tinawagan. 2.4 seconds remaining sa ating ball game. Okay. So, still 11-point lead. May chance dito ang mga taga Dimasalang. And Sularta almost making that buzzer-beating shot mula sa midcourt. So, ayan, Placer 38-27 ang Dimasalang sa pagtatapos ng ating first half. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ako si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Magbabalik po kami. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa
Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miis
Easy Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po kami dito mula sa loob ng Placer Covered Court para sa bakbakan ng mga taga-Dimasalang at ng home team na Placer na naglalaro ngayon ng kulang. Ilang players lang mayroon sila ngayon? Seven players. Samantalang itong mga taga-Dimasalang, kompleto. So, pero ganun pa man, nakakalamang po ang mga taga-Placer dito. Ito yung ating team statistics, partner. Yes, partner, for both teams, Dimasalang at Placer, bench points 12 kontra sa 5. So magandang pinakita nitong mga bench players nitong mga taga-Dimasalang, no, kontra dito sa Placer. Sabi nga natin, yung bench players lang yan, dadalawa kasi 7 lang ang naglalaro. So but points in the paint, partner, ganun pa rin yung energy nitong mga Dimasalang on that every play, so hindi mo rin matatawaran 14-10. Turnovers, ito medyo masakit, partner, 11-6 ang kanilang turnover for Dimasalang at 6 lang sa Placer. So medyo mas nakakapitalize pati nito ng mga taga-Placer itong turnovers. That's why itong pass break points, partner, kung mapapansin mo, 8-0. So ganyan kakinakapitalize itong mga taga-Placer itong turnover sa ginagawa nitong taga-Dimasalang. Second chance points, 6 kontra 5. But again nga, sabi ko nga, partner, those 3-pointers will hurt itong mga taga-Dimasalang. In the likes of Rancho, ito si Escalona, Castro, and also itong si Manghubat, partner. So talaga that's very vital for this game. But again, leading scorers natin for both teams, itong Dimasalang, Manuel Arizubal, 7 points, at sa kabila, Steve Castro, mayroon ng 9 na puntos dito sa ating laro. Yun. Sige, maraming salamat, partner, for taking time dito sa ating halftime team statistics.
and a little analysis of the game as we start ang ating ayan, as we start this second half action ng laban ng dalawang koponan na ito dito sa Tercer Distrito. Ayan, itong District 3 ng ating Paliga. At corner, long shot mula kay number 28. Wala yung tira ni Solarta. At nahirapan din doon ang mga taga Placer na kumana. At short ang tirang yun ni Escalona. I guess bahagyang nasapal yun ni Boloñas. Yes, Parker. So, good challenge on the part of Renny Boy Boloñas. At again, siya naman ang tumikado doon. That's a long two for Renny Boy Boloñas. Siya naman yung tumesting na maipasok ang unang buslo or mga buslo para sa pagpasok natin dito sa second half. Foul number 77, Archie Derla. Second personal foul, first team foul. That's on Archie Derla yung foul na yun. Second personal foul ni Archie Derla sa ating ball game. Again, ito si Rancho. Soft touch pa rin, partner, on that mid-range jumper. So, mayroon na itong 11 points, 10 points dito sa ating ball game. So, talagang magandang kamay nitong si Rancho sa yes, partner, shooting. Soft touch kanyang tira, partner. At ayan, gusto niya ng back-to-back. Kaya lang, medyo sumabla yung pangalawa. Medyo tabingin ng konti. And now, it's Arizobal with the ball against Escalano. Nice fake, but the shot is short. Second try. Gets the foul. Itong si number 77 na si Archie Derla. So that's on Christopher Rancho, yung foul na yon. So shout out muna partner, i-shout out ko ulitin ko si Bam, Bam Acuña Sairitan. Diyan sa Amumunting, Castilla, Sorsogon. Ayun, sige, mga taga Barangay Amumunting, Castilla, Sorsogon, yung mga nanonood dyan. Hello sa inyo, lalo na sa iyo, Bam, at ang iyong pamilya, Acuña and Sairitan families. Ayun. Escalona now, bringing the ball down. At nakita na pwedeng tumira doon si Mangubat, kaya lang, Mangubat, hindi na-handle lang maayos yung pasang yon. Turnover, the part of Alfredo Alino. Escalona. Directing the play to Mangubat. Mangubat now, binigay kay Botohan sa paint. Nakakuha ng foul mula dito kay Alino. Sa second foul on Alino. At one man down on the floor. Offensive foul ang nakita ng ating referee na si referee De La Peña. Dito kay Placer. Kay Castro rather. Second personal foul, second team foul. Second personal foul nito ni Steve Castro dito sa ating ball game. Now Alino. Jab step and a slow step. Pumasa pero wala. Nagkagulo at ito hawak-hawak na ng mga naka-blue ang bola. And that's Escalano pulling up for that bucket. 7 points itong si Giancarlo Escalona dito sa ating ball game. Solarta open for 3, short. At ang bola mapupunta na sa mga naka-light blue, ang mga taga-Placer, ang ating home team. Now it's Escalano. Tumangubat, binigay kay Botohan sa
loob ng shaded area. Pero short yung kanyang mid-range jumper. Now it's Solano. Alinio rumaragasa at nakakuha ng blocking foul mula dito kay number 6. No, number 8. That's number eight, Jordan si Magubat. Magubat. And we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, pasok. Thanks ka pa Morgan and Coach Paul. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel Echegoyan. From the bench of Team Placer, Coach Edsel Valiena says that they are determined to win in their home court tonight. Kahit papito lang ang kanilang players na naglalaro ngayon dahil sina Kenneth Brillo, Joseph Cabahog at Christian Bolaño ay may sakit at sina Giselle Tarusa at Kobe Palencia ay nagpa-enroll na sa eskwelahan ay kinakaya naman umano nila ang laban nila kontra sa Team de Masalang. Sa ngayon ay medyo napabayaan lang umano nila ang depensa kaya shadow defense ang kanilang diskarte. Box out din at gamitin ng maayos ang mga big mans para matapatan ang sipag at bilis ng kabilang kupunan at mapanatili ang kanilang kalamangan. And that's the latest for the team of Placer. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen sa kanyang report. At may nahanap doon na foul itong si Escalano. Or Escalona rather. That's the third foul on Alfredo Alinio. Botohan against Alinio. Binigay kay Castro. Now at the wing. Inside pass to Mangubat. Mangubat! Power layup. And that's good. Good recognition dito sa mga players itong Placer partner na may mismatch doon kaya Mangubat on that play. Power move mula dito kaya Froilan Mangubat. Pumeke si Derla. Now it's Bolaños. Bolaños rather. Ito na naman ang mga naka-blue. Placer na agawan ni Sularta. Itong si Escalano. At Derla pulls up for a jumper. Wala, mintis yung tira. Corner 3. Wala. He opted to bring it alongside the baseline at ipinasa kay Castro but hindi na i-convert into a 3-point shot yon. And right now it's Arizobal throwing it up but missed. Still can connect itong si Arizobal dito sa ating second half. Struggling. Now it's Castro who has the ball. Tumangubat. Tumira ng 3. Bang! That's the second triple of the Froilan Mangubat dito sa ating ball game at mayroon na siya ditong 8 points partner. Very steady itong si yes, Mangubat. Very steady itong si Mangubat. For Team Placer. Mula sa start ng ball game has been very aggressive in scoring. At si Ornopia pinasok na din for Alinio at itong si Marlon Banda ay binalik na rin partner dito sa ating ball game. Oo. Yung pesky guard ng Di Masalang. At ayan, nagparamdam ka agad. Kaya lang yung tira. At yun, na-rebound niya yung kanyang mintis. Ganon katindi itong si Banda. Derla hits a 3. So sagutan ng 3 dito. At 4-11 sa ating relo. Third quarter action, 47-35. It's just a 12-point lead for Placer. That's a miss. Mangubat. Pati yung apelyido, hindi ko mabigkas eh. Derla. To Banda! Pinabanda! At yun, pasok! Yung dapat ang tira ni Banda. Yes, Pabanda palagi. So nagkakaroon dito ng mini run itong mga taga Di Masalang. Look at that defense partner di Banda. Yan ang sinasabi mo kanina na yung mga driving lane na yun dapat i-fill it up para partner. At least ma-challenge itong offense. Number 41 for Team Placer, Edwina.
Now, inilabas si Gallego. Manalik si Endrina. Nice defense, but the referee says merong foul. Foul number 30, Manuel Arizobal. Third personal foul. Oh, that's a third foul on Manuel Arizobal at penalty na dito with 3 minutes and 37 seconds remaining sa ating ball game. Itong mga taga-Dimasalang, partner. But Botohan can't connect mula sa free throw line. First shot, Mintis. Yung pangalawang pasok. 9 points dito sa ating ball game. Itong si Melvin Botohan. And Manuel Arizobal bringing the ball. Now crossing the midcourt. Ganap na mapapasahan. Muntik na maagaw yung bola nitong si Botohan. 10 seconds on the shot clock for Team Dimasalang. Arizobal fires a 3 and gets it to go. 10 points na din siya dito sa ating ball game. So this is just a 9-point lead for Placer now. Escalano. Binibigyan ng screen ni Castro pero at yun, tinawagan ni referee Ronnie Malinisa itong si Banda foul. So dahil penalty situation na ang mga taga Dimasalang, magpiprito ngayon si Escalona. Pasok ang unang tira. Again, ang Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo. Ako Bicol Cup Masbate is brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, nasurog pa. Bolonias to the corner. And now, pinasa sa ilalim but traveling called for Cornopia, partner. Cornopia. Oh. But again, time out dito. Ang mga taga-Placer, partner, with 2 minutes and 47 seconds remaining. But again, partner, 10 lang ito, no? Ang inahabol nitong mga taga-Dimasalang, partner. So, hindi masyadong nakakalayo. Striking distance pa rin ito. Mayroon pa tayong isang quarter at mayroon pang 2 minutes and 47 seconds remaining sa ating third quarter. As you can see, the bench of Team Placer. So, tingnan natin kung ano ang i-draw dito for their play. Kasi magiging bola nila ito, partner, because of traveling violation nga ni Ornopia on that last sequence. So, ito. At ito pa lang ating mga referees, no, partner? We have referee Gomer Obina, we have Ronnie Manilisa, at ito si Jay De La Peña. Ayan. And back to the ball game tayo. .247. Mangubat. Bringing the ball down. At ayun ang konting pagbabago. Instead of Escalona bringing it down, it's Mangubat. Hand off to Mangubat from Castro. Corner. 3. Kapos. At nagagawan for the possession. Same ball yun at last touch dito ni Marlon Banda. Nice effort sa part naman ni Banda. Ayan si Castro. Libre ng konti sa ilalim. Konti lang talaga ang inahanap niya na puwang para maitira ng reverse. Bolonias, short. Rebound Alinio. At yung wild no-look pass na yon ni Castro ay muntik nang ma-score nitong si Banda para sa kabilang kupunan. Now it's Endrina. Wala. Ito na si Banda. Sabi ni parang lifting ano yun ha? Violation. It is. At sila nga. Grabe. Makita mo yung itsura ni Banda, partner talaga. Oo. Matutuwa ka eh. Matutuwa ka eh. So, very animated itong player na ito. Tama. Mangubat now. Still the one bringing it in. Bringing it down. Botohan. Tumira.
Lumapit sa ring. At ayun, 11 points good ito shot. dito sa ating ball game, si Melvin Botoan. 48 seconds. Now it's Arizobal missing from the 3-point country. Substitution. Number 7. Certificate for Team So si Certifico balik for Bolognas for Team Dimasalang. 1 minute 15 seconds remaining sa ating ball game. Oy, miscommunication, and all alone now is this Certifico. Miscue, kala niya partner magbibigat at lalabas. Backdoor pala yung iniisip dito ni Castro. Castro Binawi naman kagad. making that lean-in shot close to the basket. 40 seconds remaining. Nice pass, but the shot tapos. Nagagawa na bola. Doon! Nakaagaw doon itong maliit na mama na si Banda kontra dito kay Castro. 5 points ito si Banda coming off the bench. Now it's Castro with the ball. Against Ornopia. Kicks it out to Botohan. Botohan, this time missing. Rebound! Look at that! Sino na naman partner na nag-rebound? That's Marlon Banda on that rebound. He can do both from both ends of the floor. Rebounding, offensively, defensively. Talaga pag may opportunity na to grab the boards, kahit siya ang pinakamaliit talaga gagawin niya yon. Yes, partner. But turnover on their part doon sa play na yon. And that will end our action-packed third quarter dito sa ating second and final game ng ating Day 9 Ako Bicol Cup Masbate. It's Dimasalang kontra dito sa home team Placer at 55-43, 12-point lead. Isang dosena partner ang kalamangan. So ano sa tingin mo sa pinapakitang earnest effort nitong and resiliency nitong mga taga Dimasalang, sa tingin mo ba kaya pa nilang habulin ito dito sa pagpasok natin sa fourth and final quarter? Yes, partner. So this is just a 12-point ball game, no? 1 quarter pa, 10 minutes, striking distance to. Sometimes nga 15 points coming off the fourth quarter, may pag-asa pa. Ano pa kaya tong 12 points lang? And so yun lang, pakitaan lang nila na magandang depensa ay yung efforts, wag magbabago, and talagang lampasan pa nila yung efforts nila on that previous 3 quarters, partner. Both ends of the floor, offense and defense. So again, may pag-asa dito makabalik itong mga taga-Dimasalang partner. Wag nilang ilalabas si Marlon Banda. Oo, yan. Yung energy guy nila. Yeah. Itong si Marlon Banda. Tama. And sige, at yun na nga, sa pagpasok sa fourth quarter, nandun pa rin itong si Marlon Banda, the smallest guy on the floor. Pero he can equally do what those big men can do, grabbing those rebounds. And of course, guarding itong mga gwardiya ng Placer. Nice entry pass. Racho gets hammered. At ito, partner, leading scorers natin for both teams. For team Dimasalang, we have Rene Boy Bolognas with 11 points. At sa kabila naman, we have Steve Castro with 13 points, partner. So yun ang mga leading scorers natin. Unang tira ni Racho sa free throw line, pasok. Ano yung pangalawa? Hindi. So split. Ito naman si Arizobal setting the play for Dimasalang. Binigay kay Banda sa corner. To Alinio, and this time using the board, connects with that mid-range. That's the first 2 points, partner, of Alfredo Alinio sa ating ball game. Tama. Pero kahit hindi siya pumupuntos, talagang babad pa rin sa laro dahil kailangan ng medyo mas malaking tao para sa... Ayan naman si Banda! Hindi pa nakascore doon sa kanyang layup. Pero good effort pa rin
Dahil nandun naman, doing a good trail job itong si Jerry Ornopia. So, yan ang sinasabi natin, partner. Siyam na lang. But again, ayun, 3 points on the part of Froilan Mangubat. Pinatay ka agad naman itong si Mangubat, ang sunog. That's a third triple nito ni Mangubat sa ating ball game. So, ito, nakatao na dito itong mga taga-Placer, partner. Tama. Muntik na maagaw ng mga taga-Placer. Alinio will try to hit another one. At huli doon si Mangubat ng foul doon sa battle for the rebound against Arizobal. It's a second foul on Mangubat. Binigay sa labas kay Banda ang bola against Escalona. Binigyan ng screen ni Ornopia. Pumeke! Umikot! Tumirap! Kapos lang! Escalona now. To Castro. And a nice bank shot. 15 points itong si Steve Castro. Doon sa tira niya na yun. So, no problem for Steve Castro on that play, partner. Although may depensa siya doon. Compose doon sa sitwasyon na yon. Alinio against Racho. Tumira ng 3. Pasok yan! At ayan, meron ng 5 puntos dito si Alinio. Balik sa 11 ang inahabol dito ng mga taga Dimasalang. Racho. Nice passing and nice shot mula dito kay Butohan. Soft touch talaga itong mga bigs nitong Team Placer, partner. Tama. So again, 13 points itong si Melvin Butohan dito sa ating ball game. 13-point lead for Placer. Arizobal to Alinio. Alinio fires another one. This time it's short. Pero may foul sa ilalim for the battle for the rebound. Itong si Mangubat na naman. Nahuli ng ating referee na si Ronnie Malinisa. Time out, Team Dimasalang. Ayan, time out ang Dimasalang. First personal foul, second team foul. So tiniwagan doon nga si Mangubat ng foul. 7 minutes and 17 seconds na titira po sa ating laro. That's the third personal foul nito ni Froilan Mangubat, partner, na mayroon ng tatlong 3 points dito at mayroong 11 points. At ito naman si Melvin Botohan, mayroon na ding 13 points for Team Placer. So that's why balik sa 13 ang inahabol dito ng mga taga Dimasalang. But again, on the opening frame ng ating fourth quarter, maganda yung umpisa nila. But again, sinagot naman agad yun ni Mangubat at ni Butohan. So, gantihan. Kailangan dito ay umiscore ng mga 2 buckets yung kahit umiscore ng isa. With 7 minutes remaining, aabot sila. Yes, at maaaring magkaroon pa ng chance na manalo dito ang mga taga Dimasalang. Pero it's going to be a hard task for them. Alinio missing after that nice pass mula kay Marlon Banda. Ito, nakatao na din itong mga taga Dimasalang dito. Racho takes a shot. Now it's Mangubat. Steps back for 3. Kapos. Rebound on Ropia. Ito, chance for Dimasalang to cut the lead dito sa possession na ito. Tumira si Alinio doon pero mintes. Pero open look naman yon. Okay naman din. Nice try for Alinio. But again, ito, binabagalan ang tempo ng laro nitong mga taga Placer dito. Nice pass. And nice ikot. Plus the shot para kay Mangubat. That's on Manuel Arizobal. Fourth personal foul. Second team foul. Partner for Team Dimasalang. So, 4 na ito si Manuel Arizobal dito. And ayan, completing the 3-point play is itong si Mangubat.
Froilan Mangubat. Mayroon ng 15 points dito sa ating ball game. Alinyo against Racho. Binigay kay Bolonias. Wala. Rebound ng mga taga-Panser. Escalona now. Inaantay yung mga kakampi na mabagal na bumababa. Yung exhaustion nando na. Nakikita na dito. And I think Dimasalang needs to capitalize. Sinong natawagan ng foul doon? That's the fifth foul. For Manuel Arizobal. So 5 na siya, partner, dito. So wala, he is Excluded na siya dito. na. Sayang. Maganda, vital pa naman yung role niya dito. Mangubat, kicks it out. Toracho, corner 3 is good. That's the third 3-pointer of Mark Racho dito sa ating ball game. Ito, 5 minutes 30 seconds remaining sa ating ball game. Marlon Banda penetrates and gets the bump. Alam mo, pag nakikita ko to si Banda, partner, talagang nag-i-enjoy lang siya, no, sa kanyang ginagawa. Oo. Now talking to Castro. Ano kaya pinag-uusapan nila? Banda making the first sa free throw opportunities niya dito. Nangalawang tira. Pasok pa rin yan. At mayroon na dito ang 7 points. Ito si Marlon Banda. Ito talagang ito yung assignment niya eh. Itong si Escalona. Nagkamaagawan niya doon si Racho. Nice pass! Pero ayaw mahulog. Papasok sa ring. Ang tirang yun ni Botohan. Ayan naman si Banda. Muntik na, pero nandun yung kanyang kakampi for the next tries. Bologna sumatras, tumira, pero kapos ang tira. Escalona. Against Banda. Toracho. Merong foul. Away from the ball. Rolly Solarta. Oh. Second personal foul, 4th team foul. Warning for penalty na dito. Itong mga taga-Dimasalang. Racho missing. Alinyo now. Binigay kay Banda. Oh! What a nice skip through. Kaya lang di lang pumasok. Sayang yung Pinoy step niya na yon, partner. Tama. At ayun, sa kabila, doon naman sa may kabilang banda, nakita ni referee De La Peña. Ang foul na yon mula kay Mangubat kontra kay Ornupia. Alinyo. Tumira ng 3. Pasok! Second triple nito ni Alinyo dito sa ating ball game. So buhay pa dito ang mga taga-Dimasalang. It's a 14-point lead. Medyo malaki rin yung kalambangan, pero sige, titingnan natin kung makakahabol pa dito ang mga taga-Dimasalang. Racho fires another 3. Wala, rebound. Ito ang mga naka-pink, syempre. Dahil walang naka-blue doon. Now it's Alinyo, fires another 3. Wala. It's an air ball. Medyo may nadali yung tira na yun, partner. On that sequence. Oo. Talagang pinadali ni ano. So time out dito, mga taga-Placer. Ni Alinyo. Oo. Dahil ano Heat na check eh. yan, partner. Heat check. Kasi during, before that sequence, talagang pasok na pasok yung 3-pointer niya on that play. At saka talagang may need for it's urgency. may urgency na eh. Sense of urgency for team na Dimasalang. 14-point lead with 3 minutes and 38 seconds remaining. Pero manageable pa yan, partner. 3 minutes pa yan. Kung pumasok yung 3 points. 3-point attempt na yun ni
Alinyo, talagang mabubuhayan dito ang mga taga Dimasalang. So ito, kailangan lang nilang stop dito. Ayan. Mukhang mas maigting na depensa na ang kailangan dito ng mga taga Naka-full court Dimasalang. man na sila. Naka-full court man. To escape this good team na Placer. At ayan, sa ilalim, botohan, hindi kumonekta. Good job on the part of Onropia in defending the much bigger na si Melvin Botohan. 14 seconds. Alinyo now. Tumira ng 3. Malakas. Nakuha. Itong si Racho ang bola. And now it's Escalona. Bringing it down. To Racho. 14 seconds. This time, mukhang may nakitang foul ang ating referee na si Stephanie De La Peña. It's on Jerry Ornopia. Timeout team, Dimasalang. So, timeout dito ang mga taga Dimasalang with 2 minutes and 54 seconds remaining. Again, 14-point lead po ang inahabol dito ng mga taga Dimasalang. And yung kanilang kasurog player of the game during their last outing na si Manuel Arizobal ay fouled out po dito sa game na ito. Tama. Dahil 2 exciting ball games dito po sa Ako Bicol Cup Masbate. So see you mga taga Baleno bukas. But right now, the job is not yet done dito sa Placer. We have 2 minutes 42 seconds remaining sa larong ito. Tumira! Na naman ang 3 si Alinyo. Buhay pa dito, partner. Ayan. Ito mga taga Dimasalang. So 12-point lead lang ito, partner. Isang dosena lang. Susubukan dito ang makabawi ang mga taga-Placer ng score para nang sa ganon pa rin yung margin. At ayun, Mintes yung tira at muntik nang maagaw nitong si Banda. At ayun, he's down on the floor. Gallego gets fouled. Foul number 6, Marlon Banda. Third personal foul, penalty. So third personal foul nito ni Marlon Banda. At penalty na dito itong mga taga Dimasalang, partner. Kagaya kanina, 3-minute mark, nasa penalty na sila dun sa third quarter yon. Nako, mintis yan for this number 7 guy na si Peter Gallego. Pumapabor naman yan sa mga taga Dimasalang. Oo. 4 possession ball game dito. Umalog ang tira, rebound Alinyo. Now, binigay kay Sularta ang bola. Crossing the midcourt. Last two. Crossover ni Banda. At ayan naman si Alinyo, may hawak na bola. Pwede niyang itikada yan sa 3. Pero he opted to inch a little closer. And with that step back, it's no good. Now it's Escalona para sa mga taga-Placer. Ito for sure, gagamit na ito ng time dito. Tumira na si Escalona, Mintes. Battle for the rebound, Castro and Ornopia. No, that's Alforte rather. And Alforte gets fouled. Foul number 7, Chad Peter Gallego. First personal foul, penalty. It's the first foul. Ang na-foul Gallego. dito, si Rosas. Yes, partner. Pasok yung tira. Very important ang free throw na to for Dimasalang to keep them alive in this ball game. Joshua Rosas for the second try. Wala. But short yun. Now dumo-depensa dito si Rosas against Castro. Now to Racho. Gallego. Lumusot. Pinasa sa corner. Now kay Castro ang bola. Almost.
Abutan sila ng 24-second violation. Banda down on the floor. But no foul. Time out Placer. Grabe yung Siyam lang to, partner. pagpupursige dito ni Banda. Grabe yung effort dito ni Banda dito sa ating laro. It's a 9-point lead now. Kaya lang, the time is not on the side of Dimasalang because it's less than a minute. 45.5 ang nalalabi po sa ating game clock. Again, ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe ang nagbibigay po sa inyo ng play-by-play action dito and analysis of every Ako Bicol Cup Masbates ball game dito sa elimination round. Sa mga susunod na araw, may kakasama na uli natin si Wadi Jan Batchelier. And we say hello kay Wadi Jan Batchelier right now. Yes, who's probably watching right now. Castro nakalusot at nakatira ng malapitan. And that's the nail on the coffin, partner, for Team Placer dito. Balik sa 11 ang kalamangan. Last few minutes of the ball game. Solarta. Naagaw yung pasa na yon para kay Salonias. So ito, hindi na siguro ititira to ni Mangubat, partner. Hindi na siguro. Inilagpas na lang niya para kay Botohan. At umiscore pa doon si Botohan. Nadagdagan pa yung score. Ayan. Ilista mo na yan sa iyong record book. Kasungkit po ng pangalawang panalo dito ang mga taga-Placer. This time kontra sa mga taga-Dimasalang. So, una silang nanalo against Kawayan ba? Katayngan. Katayngan. I'm sorry. Katayngan. Tama. And now, ito naman Dimasalang galing sa panalo against Uson, but right now meron na silang isang panalo at isang talo because talo sila dito sa game na ito kontra Placer. Again, ito po yung mga koponan na to ay dito sa District 3. And again, bukas Baleno po tayo ha, Baleno. And excited kami na mapadpad dyan. This is actually also our first time here sa Placer. Kagabi, nasa Aroroy po kami. So, tuloy-tuloy po ang pag-ikot ng inyong inaabangan din na Ako Bicol Cup dito sa Masbate para ilapit po sa tao ang napakagandang mga away na mga kupunan dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner. Ato yun na nga. Sige. And we are watching those game highlights right now as we wait for our Kasurog best player of the ball game. So, 1-1 na ngayon ang mga taga-Dimasalang. Uuwi sila na mayroong isang talo. Pero nandun pa rin yung una nilang panalo against Uson. So, kanina naman natalo din yung Uson kontra sa mga taga Kawayan. So ayan, partner, ngayon dito tayo sa District 3. Bukas balik tayo sa District 2 pala. That's in Baleno. Tama. So ayun nga, maraming salamat po sa lahat ng sumusubayba at sumusuporta dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And of course, you can watch us live sa mga venues of course dito sa Masbate. But pag wala kayong chance, you can watch us sa mga ating mga social media platform. Rep Saldico Facebook page, Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV page, at sa ating YouTube, Ako Bicol Cup. At of course, kung gusto niyo makakita, medyo millennial, no? Makakita ng mga documentaries, mga reels natin sa ating laro, top 10 plays. So punta kayo sa TikTok account ng Ako Bicol Cup. So search nyo lang Ako Bicol Cup. And again, maraming salamat. Please follow, share, subscribe po yung mga page na yan para mas marami pang makapanood at makakita ng ating mga live events dito sa Ako Bicol Cup.
Okay, so maraming salamat, Coach. And again, I would like to say happy birthday sa kasama natin dito, Miss Danica Garcia. Enjoying her 27th birthday. Hindi ako narinig. 27? 27 na ba si ano? 27 na si Danica? 27? Ilang taon na si Danica? 26. 36 na. 36? 36 na pala. Akala ko 27 lang. Yung batang-bata kung titingnan, ano? Pero 36 na pala yan. 36. 36 na siya ngayon. 36. Okay. Thank you so much. And happy birthday. 36th birthday once again. Danica Garcia. Mukhang bata siya tingnan, ano? Parang 26 lang yan siya. Pero 36 na po siya. Very, very tricky. Datingan itong si Danica Garcia. Katawaan lang po. Oo, 26 years old po talaga yan si 26 talaga siya. Garcia. And again, batiin ko din ang ating butihing Commissioner Lloyd Rivera, Assistant Commissioner Ino Rivera, and of course, ang ating mga committee, of course, si Kuya Paul Redoblado, si Coach Pao Biñas, sila si Ma'am Jody, hello po sa inyo dyan, si Wadi Jan Bachiller, sino pa? Press Chard, oo, yan. And of course, ito si lahat ng men and women of Ako Bicol Cup, hello po sa inyong lahat. Tama, and we're now about to see kung sino ang ating kasurog best player of the ball game dito sa particular na laban na ito, ang home team Placer kontra sa Dimasalang, and we are honored also to to be graced by no one else but the mayor of Placer, na si Mayor Eusebio Dumoran Jr. Nandito po siya. Oo, at nagpalaro yan kanina, partner, sa halftime. Namigay ng 1,000 pesos. Oo, si Mayor Eusebio Dumoran Jr. Maraming salamat po sa pagtanggap sa amin, sa mainit na pagtanggap dito sa inyong bayan ng Placer. Opo, and sige. May paano si Mayor? Talaga? Kakain tayo. Ay, nako, yan ang isa sa mga gusto ko dito sa Ako Bicol Cup. Pagka ganitong napaka-generous ng mga mayors, ay talagang kahit hindi nasahuran si Coach Paul Sepe. Ano na lang, libre na lang. Basta lagi mo ipakain, ano. Anyway, once again, maraming salamat, Mayor Eusebio Dumoran Jr. ng bayan ng Placer. Okay, and right now, paalam na muna kami. Again, see you tomorrow sa Baleno. Mga kasurog, ay batunan natin kay Miss Jessamay Navales with the kasurog best player of the ball game. Alright, maraming salamat, Coach Paul and Kapa Morgan. So now here with me is the kasurog player of the game from Team Placer, jersey number 16, Steve Castro with 17 points, 5 rebounds, and 1 steal. Ayan, congratulations po for being our kasurog player of the game. Kamusta sa pakiramdam na manalo as a home court team? Sobrang saya lang kasi nabigyan namin yung gusto namin at makapag-perform na dito sa aming home court, dito sa Placer. Nagpapasalamat rin ako sa walang sawang suporta ng mga taga-Placer. Alright, may gusto ka bang i-shout out pa na mga kapamilya mo, friends, families, na nais mong pasalamatan sa patuloy nilang pagsuporta sa Team Placer? Pinapasalamatan ko unang-una yung asawa ko, yung mga anak ko, tapos yung pamilya ko, tapos sa lahat ng taga-Placer na sumusuporta. Lalong-lalo na sa mayor namin na all out yung suporta. Yan lang. Alright, a well-deserved win nga naman mula sa Team Placer. Ayan, congratulations, Steve, for being our kasurog player of the game. Kaya naman mga kasurog, don't forget to hit that like and share button at huwag nyo rin kalilimutan na i-follow ang aming mga pages via Ako Bicol Partless Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at maging sa aming YouTube channel at TikTok via at Ako Bicol Cup for more basketball actions. In behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Partless, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ma'am
Russell Oreta, and our technical head director, Sir Christian Calleja, and the rest of the team, lubos po ang aming pasasalamat sa patuloy ninyong pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup. At sa aming napakabait at napakamasiyahing ate sa likod ng kamera, the Ako Bicol News reporter as well as Ako Bicol Cup courtside reporter, Miss Danica Garcia. Happy birthday po. Once again, this is Jessamine Navales, your Ako Bicol Cup courtside reporter.